to my channel. It's your Madam. Ayan at nagbabalik tayo. I'm sure na miss niyo to. Familiar kayo sa setup. Nagbabalik tayo sa isa na namang episode ng Madam's Kitchen. Pasensya na ang tagal nating nawala because nagkasanda sira-sira yung lutuan dito sa bahay. For some reason na hindi ko maintindihan until now, yung isa kong induction cooker hindi pa rin nababalik. Philips yun, nasa service center pa rin. Magtatatlong buwan na. 3 months na, no? Magti 3 months na siya. Nakakaloka. Hindi ko alam bakit. Pero I'm just so disappointed with you, Philips. Yun lang yung masasabi ko. So anyway, let's get into cooking. At ito nga ang ating isa na namang dish na alam kong magugustuhan nyo. Hindi lahat tayo kasi medyo yung iba hindi mahilig sa maanghang dahil maanghang ngayon to. Magluluto tayo ngayon ng Bicol Express. Simulan na natin with our ingredients. Ano ba ang ingredients ng Bicol Express? Siyempre, hindi mawawala ang ating pork. We have here our pork. We also have our garlic, yung ating onions, yung ating cooking oil, siyempre, panggisa. We also have our bagoong. So, ayan. Ito yung ginamit nating bagoong, yung Barrio Fiesta. Because, hindi ako bumibili ng bagoong sa palengke. Kasi there was a time nung college ako na kumain ako ng food sa karinderian, yung ginamit yung bagoong galing sa palengke. Sumakit yung tiyan ko. Malala. As in, sobrang lala. So, na-trauma ako. So, yan na. Yung sa mall na lang yung bilhin natin. At least, di ba, may masisi tayo kung sumakit siya na. Charot lang. Pero hindi naman. I really love Barrio Fiesta. Yung lasa niya and yung quality niya. I love it. And also, we have our pinaka-importante, ang ating sile. Konti pa to. Dapat maraming sile ang Bicol Express. But because hindi ako masyadong mahilig sa maanghang dahil umaangat ang aking asin, kontian lang natin. But if you want, sa house nyo, pwede nyo siyang damihan because yung Bicol Express naman talaga, dapat maanghang siya. At syempre, hindi din pwede mawala ang ating gata. So this is pure gata from the palengke. So we have that and our salt and pepper to taste. So we have everything we need na for our Bicol Express. Sobrang dali lang i-prepare nito, sobrang dali lang lutuin. Kaya naman, simulan na natin ang pagluluto. So ayan na, syempre yung pinakauna natin gagawin at nagawa ko na siya actually ay magpainit ng mantika. At pag mainit na siya, let's start cooking. Unahin natin yung ating onions. Magigisa muna tayo. So there you go. So these are finely chopped onions para mas masarap siya sa ating Bicol Express. So igisa lang natin siya. We don't need to caramelize this. So chill lang tayo sa pag-isa. Then we add our garlic. So lagay na natin. So pag nagisa kayo, don't put too much oil, lalo na pag yung next nyong igigisa or yung igigisa nyo ay pork, because yung pork itself, may natural fat siya, and that's what we need to render, that's what we need to get out of the pork para mas maging malasa yung ating dish. So the secret to that is really slow cooking. Huwag nyo siyang madalian kasi masusunog siya. So hayaan nyo lang siya mag-render. At pag nakita nyo nang lumalabas yung fat, then you know you're doing the right job. Ganon. So okay na yan. Now let's add our pork. And make sure na pag ginisa nyo siya, room temperature na siya. Hindi yung matigas-tigas pa yung baboy nyo, ay igigisa nyo na. Dahil papangit yung kanyang texture. So you'll know also that your pork is ready pag nag-completely change in color na siya. Diba pag nilagay nyo siya pinkish siya, usually nagiging grayish siya na brownish if it's already cooked. And of course, syempre yung pinakabatayan nyo talaga is yung fat. Makikita nyo naman yan na lumabas na yung fat from the pork. So let's leave this here muna for a while hanggang sa maluto siya. And then balikan natin siya once ready na tayong ilagay yung ating ibang ingredients pa sa Bicol Express. A few moments later. So ayan na, ito na yung ating pork. So kung makikita nyo, see that mantika? That's the pork fat na lumabas na. So success na yung pag-render natin ng fat. So ayan, mararamdaman nyo medyo sticky-sticky na siya. That's the lard or the animal fat. Natural fat niya yan. And alam nyo, mas masarap talaga siya kapag naluto nyo na maayos.
So now let's add the bagoong. So later na tayo mag-a-adjust ng salt and pepper because bagoong is already salty. So kung kulang pa rin, dagdagan na lang natin later. So ayan na nga, igisa lang natin yung bagoong sa pork. Quickly lang. Let's just make sure na yung bagoong ay na-spread evenly sa ating luluto. Ay nako, sobrang bango. This is so unfair. So after adding the bagoong, we can now add our green chili pepper. So again, kung gusto niyo mas maanghang, because Bicol Express is supposed to be maanghang, pwede nyo damihan yan. But for this luto, ayoko masyado maanghang, okay na yan. Mix that all together and let's now add the gata. So ang i-add muna natin ay ang pangalawang piga na gata. Later na yung unang piga. So after adding the gata, yung pangalawang piga, let's leave it again hanggang sa kumulo siya because we want na lumambot yung ating pork further. Mas masarap kasi pag malambot yan. So hayaan muna natin siya, let's cover it and then wait for it to boil, siguro mga 5 minutes. And then let's see kung pwede na natin i-add yung unang piga. So, we'll be back later. So ayan, ito na yung ating Bicol Express as of the moment. Dahil na ano na natin siya, napalambot yung pork. So, binoil ko to for at least 10 to 15 minutes kasi gusto ko talaga sobrang lambot siya. So, ito na yung nangyari. Nag-reduce na din yung pangalawang piga na gata natin. It's time for us to add our unang piga. So, if you can see here, may kita nyo, ayan na yung gata. Medyo nag-curdle na siya kasi yung most of its water content nag-evaporate na. Let's add now the unang piga. So yung unang piga natin, ito yung pinaka-purong gata. And this is the creamier one. Wow, ang sarap. Oh, baby, ang sarap. Tsura pa lang. So let's mix it well lang. Ang importante sa gata is maluto mo siya ng mabuti kasi otherwise, baka sakitan siya ng tiyan. Importante talaga maluto mo siya. So after adding the unang piga, so let's bring it to a boil lang. Mabilis lang to. A minute or 2. So ayan, nag-boil na yung ating gata. So it's time for us to taste it. Tikman natin so that we know kung anong dapat i-adjust. So again, yung bagoong kasi salty na siya. So later na tayo mag-a-add ng salt kung kulang pa. So let's add salt. Yung saktong amount lang, not too much. And then, a little bit of pepper lang. So, I'm using black pepper. Kasi naubusan na tayo ng ating peppercorns. Pero bibili ulit tayo nun kasi mas masarap talaga yung gamitin. Ganito yung color ng ating Bicol Express because of the bagoong we used. Usually kasi yung ginagamit na bagoong doon is yung pink. Ano ba tawag sa bagoong na yun? Yung pink, yung ginagamit sa Bicol Express. Basta yung pink from the palengke. Ito kasi yung Barrio Fiesta na sauté na yan, naluto na siya. So, tikman ulit natin. Okay na. Masarap na siya. And it's not too spicy. It's spicy, may sipa siya, but not so much. So sa Bicol Express, if you want, pwede kayo mag-add dito ng gulay, ng sigarilyas, or ng string beans. Kayo bahala. But for me, okay na to. I'm happy with this already. So ayan, let's cook it further lang hanggang sa mag-reduce again siya at maging creamy-creamy kasi mas masarap yon, maluto siya further. So babalik tayo para i-taste test na ang final product. So ayan, we're done cooking our Bicol Express. It's a very, very simple dish pero sobrang sarap. Again, if you want it to really be that spicy, yung talagang magugulat ka sa anghang, you can always add more green chili pepper or siling labuyo if you're that adventurous. Bahala ka na. But yes, we're done and I miss this. I miss doing this, yung Madam's Kitchen. So ito na siya. Huwag na natin patagalin. This is our Bicol Express! Oh my God! Look at that! O diba? Siyempre, design lang yung nasa taas. Hindi ko kakainin to. Ano to? Pang-garnish-garnish lang yan. Tabi muna natin siya at tikman na natin ang ating niluto. By the way guys, nakalimutan kong sabihin sa inyo, yung gata pala mas masarap
if it's, you know, if it's curdling na, yung parang nagiging latik na siya. But don't wait for it na maging latik kasi baka maging candy yung niluto nyo. Pero yun, mas masarap siya if it's really reduced well and may iwan na lang yung ganitong curdles. So, tikman na natin. See, I can add ang lambot ng pork natin. Let's try it! Wala akong masabi. Siguro sa lahat ng Madam's Kitchen, talagang masasabi ko, ito yung favorite ko. As in, you have to try. Mahilig talaga kasi ako sa gata, so baka bias lang din yung sinabi ko. Pero let's have my baby boy try it. After ni baby, si nanay. Ang sarap talaga, lagyan mo ng latik-latik. Ano siya sa latik. Ang sarap talaga. Diba? Nagulat ako. O, isa lang. Tama na. Hoy. Ang daya naman ito. Nanay, gini. Go, go, go. No? Ang sarap. Yan lasa? Masarap. Do ano? Hindi ko na-explain. Ang sarap niya! So ayan, if you want to follow that recipe, go lang ng go. Please comment down below if you have suggestions pa kung paano mas mapapasarap ang Bicol Express. But for me, the simpler, the better. Maraming salamat. I'm sure na miss nyo ang Madam's Kitchen. Ito na nga, nagbalik tayo and I'm just so happy. My heart is happy. We are all happy because we're able to cook again and to share with you another recipe. Magkita-kita ulit tayo next time. Please don't forget to like and share this video. At syempre, huwag nyo rin kalimutang i-click yung subscribe button at yung notification bell para ma-update kayo sa aking mga uploads. Also, we have a Facebook page, Madam Ellie. Follow me on Twitter and Instagram at the Madam Ellie. Thank you so much, Damshi. Sana natuto na naman kayo ng isang dish na makakabingwit ng jowa. Tinuto nyo to sa inyong mga pamilya, kamag-anak, sa inyong bahay, sa inyong mga kaibigan. Imbitahan nyo na ang buong kabarkadahan because every day is always a special day. Maraming salamat, Damshi. So, kita-kita ulit tayo next time. Ito pa rin ang inyong nag-iisang pambansang Madam Ellie. Bye!